Assalamualaikum, welcome YouTube channel. So guys, mayroon naman tayo Maranao song. Pakinggan yung mabuti kasi napakaganda yung busis itong babae. Hoy! Putri sarian dia. Hoy! Anak kau lang ah. Uy, masalang bendingan na matag lang iyakin ang pasimboy nagkalikarang ko ang Papoy na uwawat hirang na namun dua pengwarada Boleh. berada dengan sangatan Anak kau lang ah. Aku sinuruk lagi nga hinuruk kana nurukan.
Kaya gagawa na ko ron na. Sokang sasai ai du de toi no orang anak apa puan wau guau di kau umai na yari na ngari no pakai mau nangli ai pandeng pantiu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
taon na lumusumat ng tangkay. Mararang ko ang unang So guys, napakinggan niyo si Kutay Saliante, napakagandang busis. Baka hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe, mag-like, share, comment para updated kayo sa lahat na